Te, wala ka niya no, maliit yan. Kumain ka na lang. Wala tayo, may french fries. At tayo. My God, 2-0. Lagi mo, saan ka pupunta? Malamang uuwi. Ayun, pinicture mo ba? Hindi. Nagbablog siya. Oh. Bye-bye. Shout out ka, te. Bye. From San Mateo, Rizal. Ha? Ano? Si guard? Ihahati daw yung kagabi ako dito. Kahapon natin, nakapon na natin dito. Pinunan, Kain ka na. babae. 40 plus. Ha? 40 plus. Sabi ni guys, madali daw yung napikon. Sino naman mapipikon? Lalayos na naman yan. Ay! Wala pang dalawang. Kape muna guys bago magtrabaho. Kain muna. Inom nang inom, wala namang laman. Mayroon yan laman! Makala. Babatiyan natin sa rin na yung ano. Ay.
Sa ate siya ay magbigay ng ulam. Sinago. Tinago na ang ulam, guys. Nasaan ang talong nito? Mag-live kayo. Hindi pa pwede. Wala ako niyan. Ilang followers mo ba? Kailangan di ba 1,000 followers?